Sumayin ang Panginoon. At sumairin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panong yon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga lagad, Narinig ninyo na nung unay iniuto sa mga tao, Huwag kang makikiapit. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, Ang sino mang tumingin na may mahalay na pagnanasa sa isang babae, sa isip niya'y eh, nakikiapid na siya sa babaeng iyon. Kung ang mata mo ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo at itapon sapagat mabuti pang mawalang ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ang iyong katawan itapon sa impyerno. Kung ngayong kamay ang siyang naging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo at itapon mabuti pang mawalang ka ng isang bahagi ng katawan kaysa buo ng iyong katawan itapon sa impyerno. Sinabi rin naman, kapag pinahiwalay ng lalaki ang kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. Ngunit ngayon sinasabi ko sa inyo, kapag pinahiwalay ng isang lalaki ang kanyang asawa, nang hindi naman ito nangangalong niya at ito'y nag-asawang muli, ang lalaki ito'y nagkakasala. Itinulak niya ang kanyang asawa sa pangangalunya at sino mang mag-asawa sa babaeng walayan ay eh nangangalunya. Ang mabuting balita ng Panginoon, Pinupuri ka namin, Panginoong Isa Kristo, magsipunaw ang lahat. Isang mapagpalang biyernes po sa ating lahat. Biyernes tayo'y eh, daririto Nagtitipon upang ipadama ang ating matinding paglilingkod at sa paglilingkod ng ating pagmamahal sa poong Senyor. Alam po ninyo, sa personal na sarili, ako po'y nalulungkot sapagkat mamaya po ay babalik po ako, lilipad po ako sa misyon. Kaya ito pong pag, huli kong pagkakaton, kasama kayo. Mamaya na po ang lipad. Pabalik na po. At uh, ninanamnam ko, hindi ko minamadali. Tinititigan ko sapagkat ako'y maka... Kahit na ako'y nagkakasala, marami pa rin akong dala ng mga kahilingan, petisyon, ng mga kaibigan, na mga kakilala, ng mga nakaibigan, at ang kanilang mga hinihingi galing sa puso malapit akong isinasangguni sa Kanya. Totoo, nagagawa ko yon. Kahit nasa malayo ako sa pamamagitan ng misang online, pero medyo maliit ang aking cellphone na babanagang ko. Medyo nandun si Jesus. Eh, dito ay kitang-kita mo yung mukha, Kitang-kita mo yung pisngi. Kitang-kita mo yung mata. At sa mata, kinakausap ka ng mata ng Senyor. Hindi yun nagagawa ng cellphone kahit na gano'n uh, yung, yung teknolohiya na napapalaki mo hindi magagawa na nandito na ka kaya nga, kayo mabuti pa kayo nainggit ako sa inyo na kahit anong oras nakakalapit iba talaga kung kahit anong oras pwede mo lapitan kaya yeah. Itong pagkakataong ito, may mga pagkakataong ginintuan na hindi tatagal. Mawawala sa iyo. At uh, yun, ako iiyak at ako'y malulungkot. Pero umaasa ako na kahit sa malayo, tutulungan pa rin ako ng poong senyor. Pasensya po. Naging personal. Pero tayo po ganun. Nagdadala po ko at natutuwa po kapag, uh, sapagkat yung mga dinadala ko, Natutupad ang kanilang makahilingan at sa kasayahan, yung dating kalagayan nilang kalunos-lunos, nagkaroon ng solusyon, saya at linaw. Salamat sa pong Senyor, sabi ko, natalakunan talagang harapan. Dating unang pagbasa, unang tulat sa mga hari, kwentong patuloy kay Elias, ang propeta ng Diyos. Siya'y nagdarasal, hinahanap ang Diyos. Mahirap pong gawain ng isang propeta sapagkat lalapit ka sa hari, yung mga matataas, mga matatayog, mga nasa katungkulan, yung mga may otoridad na kinatatakutan at sasabihan mo ng ganito. Minsan kontra yung gusto ng hari doon sa kalooban ng Diyos, ikaw ang tagapaghatid, mga tugka. Kaya nga, nagdadasal palagi si Elias. Hinahanap niya yung Diyos. Ang Diyos naman, eh, alam niyo naman, misteryoso. Nandiyan Ang Diyos. Hinahanap na. Dumindol. Nandiyan ba? Ang Diyos sa lindol. Wala. Nandiyan ang dumating ang isang kalamidad? Malakas. Nandiyan ba ang Diyos sa kalamidad? Wala. Nandiyan ba may kumidlat? Nandiyan ba ang Diyos sa kidlat? Wala. Hindi po sa espektakular. Yung mga nakakasindak, yung mga pangmalakihan, hindi po ganyan ang estilo ng Diyos. Meron pong pabulong pabulong pa ang Diyos. Ano, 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 sinabi, ano, sinabi, ano. Yung tenga mo, ilalapit mo. Pabulong pa. Bulong. Hindi yung malakas. Hindi yung suwisikaw. Pabulong pa. Panayad na tinig. Elias. Alam niya, nandyan na Diyos. Ano ginawa ni Elias? Alam niya, Diyos yun. Tinakpan niya ang kanyang muka ng balabal nginoon nagpakumbaba sapagkat kinikilala niya ang presensya ng Diyos sa banayad sa tahimik sa patago. ika nga ay uh, yung pangkomunidad galing sa ibaba hindi yung mga larangan ng mga may pangalan sa lipunan yung ito ang Diyos na mga maliliit na bagay. Ito yung pinaniniwalaan ko kaya ako'y pumunta sa bisyon. Yung mga maliliit na tao, yung mga hindi nakikilalang tao, yung mga tao nasa liblib, yung mga tao sa mga malalayo, yung mga taong nakalimutan na ng lipunan, yung mga taong sino ba yan? Meron ba tao dyan? Nandun ang Diyos. Nandun ang Diyos sa kasulok-sulokan, sa kaduluduluhan. At hihintayin mo. Hihintayin mo ang Diyos. Hindi yung biglaan at saka mabilisan. Ngayon, gusto ko. Hindi po yan ang estilo ng Diyos. Ilalani natin ang Diyos. Tayo mga nagsisikap na hindi karapat-dapat na magmahal sa Kanya. Asensya po sa ating Ibanghelyo kayong kay San Mateo yun din ang hamon sa akin sa misyon. Sa ko ay masyadong liberal. Pwede ang diborsyo. Pwede ang, dib ang aborsyon. Pwede yung, uh, yung euthanasia. Ay, wala ka ng silbi. Kung matanda ka, wala ka na sa, para sa pruto. Eh, ito na lang. Tapusin na natin ng iyong uh, eh, mag ka lamang, pabigat ka lamang. Eh, ito. Pero kang pwede kang mamatay na may dignidad, ah, maganda pang mga mga salita ngayon. Mga malalaking kasalanan pinapa nilalagyan ng asukal para magandang pakinggan. Ah, yan ang uso ngayon. At yung mga kasal ng mga parehong kasarian, ayan normal lang, ah, doon sa pupuntahan ko. Hirap na hirap ako. Ah, bukod na sa alam nyo, dito, ah, maraming tao, ah, biyernes, oras-oras, may choir pa sa pupunta ko. Eh, syempre, English doon. Ah, kung biyernes, the Lord be with you. Wala ah, walang sumasagot. And only with me. Eh, ako lang. Sabado, may tatlo o limang tao. Linggo, masaya ako. Meron akong 25, 30. Ah, nagsisimba, nagsisikap, pinipilit nila. Ha? Gumagawa sila ng paraan sa sekular. Yan po dito. Ayun, nahatak tayo, nahihila tayo nang uso ngayon. Divorce. Diba? Palitan na natin. sawa na tayo. Sagrado po ang kasal. Alam niyo po yung kasal? Sinabi ni Jesus, dahil sa katigasan ng inyong ulo, napilitan po si Moises na gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay. 'Yun. Pero hindi yan ganyan. Ang pagmamahala ng basihan ng pamilya tao katung yang lalaki sa babae sinasalamin ang kaugnayan natin sa Diyos. Ako. Tao at Diyos. Sana po wala po tayong diborsyo. Kaya pakaiingatan, katulad ng unang pagbasa sa si Elias, ang ating relasyon sa Panginoon, ang ating kaugnayan, ang ating pakikipagkaibigan, ang palala, pagpapalalim, pakaiingatan yan, ang kaugnayan. Alam po natin yan. At hindi lang aksyon, kung di kataga, salita. Minsan, eh, alam naman natin yan. Hindi mo naman intensyon, nakabitaw ka ng salitang uh, pinagsisihan mong lumabas sa bibig mo, pero alam mo nakasakit. Hindi po ba? Kaya, kung nakasakit ka, alam mo na, babawi ka, gagawa ka ng reparasyon, gagawa ka ng paraan upang ibalik yung dating magandang kaugnayan. Yan ang tao sa tao. Ano pa kaya sa Diyos? Kaya, itaguyod, ipagtibay ang pundasyon ng pamilya, ang pagmamahala na mag-asawa, babae lalaki sa kasal, ay sinasalamin ang magandang kaugnayan ng tao. Yun ang tawag tipan ang tao sa Diyos. O, yun lang po, mga kapatid, ha? medyo mabigat 'yan sapagkat eh, sa panahon natin yan, eh 'yan ang talagang hamon. Muli ako ay eh, nagpapasalamat sa inyo. At tuwing nakikita ko kayo eh, ay ah, ang inyong debosyon, ang inyong pagmamahal totoo. Lahat naman tayo ay eh, may pagkukulang sa kanya, sino ba hindi? Pero ako nakikita ko kayo ay eh, ay ah, eh, napapalakas ang aking paglilingkod sa Panginoon. Ako po eh, mahina. Pasensya ko medyo, isang minuto na lang. Isang minuto na lang. Eh, nangihina din ako. Ha? Kasi yung depresyon, akala ko di ako tatamaan. Ano ba yung mental health? Mental health yan. Tinatamaan po ako sa kalungkutan doon. Alam nyo ba? Ha? Ang pag... Ang... Ang uh, simbolo natin ng, uh, ng pag-asa. Ah! Tataas na yung araw. Oo, oh, may bagong araw. Eh, sa lugar ko, eh, kwa na. Panghaling tapat na. Madilim pa. Ah, madilim pa. Eh, lalabas ang araw. Magpapakita lang ng ilang oras tapos lulubog na naman. Hindi mo malaman kung kahapon, o ngayon, o bukas. Kasi, hindi naman tumataas, lumulubong ang araw. Kaya, yung kalungkutan at walang nagsisimba sa akin. Kayo, paglabas ko lang, father, father, picture, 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 picture. Ako naman, eh, ngiti, ngiti. Ay, doon, wala. wala. Wala akong fans club doon, ha? O kaya nga, yung, kaya nga, ninanamnam ko ang inyong paglilingkod. Ako rin, tinatamaan din ang kwa, ng lungkot, matintin lungkot doon. Kayo ang nagbibigay sa akin ng lakas. sige po. Sa tulong ni Maria at ni San Jose, nawa, mahanap natin ang tinig ng Diyos sa pang-araw-araw na buhay at sa pagsunod sa Kanyang Kalooban, palalimin natin ang ating paglilingkod sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Amen.